So, pag i-slice dito mga kailan, kahit mahaba, basta manipis lang siya. Yan. Manipis lang. Kasing nipis lang ng pagmamahal ni Bakit sa akin. Yan, so ito po yung sitaw salad natin, no? Prepare na yung Bakit. Ako yung maghahanda dito sa dinaldalim. Ayan. So kapag dinaldalim mga kailan, meron po tayong laman, tapos yung kanyang liver ng baboy, yung lungs, tsaka mga ibang internal organs ng baboy. Yan po yung dinaldalim. Yung sa part of Ilocanias, tawag nila dito igado, pero sa amin dinaldalim. Sitaw salad, tsaka dinaldalim. Yan. So, pag i-slice dito mga kailan, kahit mahaba, basta manipis lang siya. Yan. Manipis lang. Kasing nipis lang ng pagmamahal ni Bakit sa akin. Ulaw ka, tagasa mo. Pungalik pa siya tao. Kamamin ati kasi na, tupol na. Boy tokol. Paghalo-haluin na lang natin mga alyan. Imamarinate kasi natin to. Ito yung kanyang liver. Yan, shout out kay Dr. Glygorik. Request niya sa akin to nung nasa RH pa tayo, pero hindi natin nagawa ng video kasi busy po tayo mga alyan during that time. Yan. So ngayon magluto tayo ng dinaldalim. Ayan, ito naman yung taba ng baboy o yung titipakin. Ito yung gagamitin nating panggisa. Hindi na tayo gagamit ng mantika. Titipakin. Ikaw man na pa nagtibog-tibog ka, tarong. Ano sulit, ikaw nagiging tarong. So dito naman sa kanyang laman mga kailyan, the same thing. Kahit pumaba, basta manipis lang. Yung pa yung pag-slice ng dinaldalim. Tungtong galig pa yung mamisahan natin. Stay put. Stay put. Laso na. Yung ingredients naman ng sitaw salad natin, suka, luya, sibuyas, then kunting asukal. Ayan, na-prepare na po natin tong dinaldalim natin mga kailan. Ayan na siya. Na-slice na natin, ready to cook na. Same thing dun sa sitaw natin, na-prepare na rin ni Bakit. Ayan. So ang ingredients nung sitaw natin, yan, meron po tayong sibuyas tsaka luya. Yan, then lalagyan din natin ng suka and kunting asukal. I-prepare rin po natin tong dinaldalim natin. I-marinate natin siya. Ilagay natin tong tinadtad na bawang natin. Then maglalagay tayo ng soy, ng toyo. Tansyahan lang mga ilyan. Naman. Yeah. Then vinegar. Ayan, ito yung native vinegar mga yan. Sugar cane vinegar. Then maglalagay din tayo ng paminta, pampabango dito sa recipe natin. Ayan. Then haluin lang natin mga ilyan. So since malinis naman po itong kamay ko, kakamayin ko na lang. Marinate natin to kahit mga 20 minutes lang mga ilyan, bago natin siya lutuin. Para manood yung mga pampalasang nilagay natin. Yan, okay na po ito mga ilyan. So after 20 minutes, lulutuin na natin to.
So unahin natin iluto ngayon yung sitaw salad natin. Ayan, ito na po yung sitaw natin mga kailyan. Ito yung gagawin nating salad. So ang gagawin po natin dito, i-half cook lang natin siya. Ayan, kumukulo na po itong tubig na pinaglagaan natin ng sitaw natin mga kailyan. So kailangan lang po natin alalayan ng konting paghahalo para balance yung pagkakaluto ng sitaw natin. Halu-haluin lang natin ng konti mga kailyan. Ayan, i-check lang po natin itong sitaw natin kung medyo malambot na siya. Ayan, pwede na po siyang hanguin mga kailyan. Okay na po ito. Final step po dyan, titimplahan na lang po natin yan mga kailyan. So ito na po yung sitaw natin mga kailyan. Gagawin po natin yan, titimplahan na natin. So, ilagay lang po natin itong tinadtad na sibuyas tsaka luya. Then maglalagay po tayo ng asin. Maglalagay din po tayo ng konting asukal mga kailyan para may twist yung salad natin. Ayan. Then lastly, maglalagay po tayo ng vinegar o yung ating suka. Ayan, tansyahin lang natin. Ayan, okay na yan. Then haluin lang po natin para ma-mix yung mga nilagay nating mga ingredients natin. Ayan, mix lang po natin ng konti mga kailyan. So okay na po to. Ayan, tikman lang po natin para malaman natin yung kulang sa lasa natin. Wow, sarap mga kailyan. Para sa akin tamang tama lang po yung lasa nya. So ito na po yung sitaw salad natin. Sunod po natin ngayong lutuin yung ginaldalim natin mga kailyan. So first na gagawin natin, lalagay natin tong taba ng baboy natin. Nilagyan natin siya ng konting tubig para mas madali siyang magmantika. Yan, so antayin lang po nating magmantika yung taba ng baboy natin mga kailyan. Yan, pwede na po natin ngayong hanguin tong taba ng baboy natin mga kailyan para hindi siya masunog. Since nakapag-generate na siya ng mantika na gagamitin natin. Yan, so hanguin lang natin siya. Yan. So yung mantika na yan mga kailyan yung gagamitin natin panggisa ngayon. So next step po natin, magigisa po tayo ng bawang mga kailyan. Pag golden brown na yung bawang natin mga kailyan, pwede na po natin ilagay itong ating dinaldalim. Yan. So haluin lang po natin ng konti. Yan. So sa pagluluto po ng dinaldalim mga kailyan, aantayin po natin mag-subside itong mga nilagay nating pampalasa natin. Ayan, nag-subside na po yung mga ingredients natin mga kailyan. Malapit na pong maluto itong dinaldalim natin. Lagay lang po tayo ng konting condiments natin. Ayan. Ang dagdag sa lasa natin mga kailyan. Ayan, haluin lang natin ng konti. Ayan, okay na po yan mga kailyan. Luto na po yung dinaldalim natin. Ayan, ito na po yung ating dinaldalim mga kailyan. Another Ilocano recipe. Ayan, dinaldalim. Kainan na mga kailyan. Ito na yung linuto natin. Dinaldalim tsaka yung sitaw salad natin. Ayan, so let's eat my dear countrymen. Dinaldalim. Humbag. Salad natin.
Sarap nung sitaw natin kasi bagong pitas. Dinaldalim. Yan. Wala si Damtang. Vlogger ni Tatangin. Yan. Lagi mas tutong. Wala tadi yang itu apa? Kapuros. Kena siapa? Itu tadi ya masyarakat tu. Ya. Itu. Uy, talaga. Mamayang hapon mga dyan tayo ng bukid. Tulungan ko si Tatang. Mag-spray ako. Dam. Ito naman yung sitaw natin mga yan. Saktong-sakto yung pagkakaluto niya. Anak na bagusin. Mukhang ulan ah. Tam. Mukhang ulan. Kunti lang yung kinuha natin dito sa labas kasi iniwan ko dun sa loob yung iba dyan mga dyan, ulam nila. Bali ako lang kasi yung kakain dito pero lumabas din si Tatang. Ito lang nga mga gauti, si Damang bumit ibusan. Mainang kumain si Tatang ng karne mga dyan. Mas gusto niya talaga yung may sabaw. Baka nandiyan yung day. Ito po ano? Si Tatang, nagko-construction pa. Sa awan ng Diyos, malakas pa. Pero kung ako sana masusunod, ayoko nang magtrabaho ng mabigat. Lama. Wala pa rin buli. Ano? Bawal man eh. Parokot ko ito eh. Dahil ito bang pakot mo lang ito eh ah. Si Dam, Pinayak talaga ka. Kalin niya wala. Isti ka naman kalin. Ayan, that's it my dear countrymen. Tapos na ako. But Tatang is still eating. Pero ako pa yung magpapaalam na. Kasi kinakailangan nating magpahinga ng konti. Then mamaya, tara, punta tayo ng bukid para makatulong. Ayan. So, thanks again for watching and happy Sunday everyone.